Good evening mga ka-sniper. Kamusta na po kayo? Sana po okay lang kayo dyan sa inyong mga tahanan. At always stay safe po. Today nga po pala nandito tayo para i-unbox po ang air rifle ng ating isang ka-sniper na si ka-sniper Wet. Yan. So si ka-sniper Wet po ay gustong magkaroon ng air rifle collection. So eto na po, ipapaship po natin sa kanya sa Cagayan Valley. So samahan nyo ako guys, i-unbox natin yung air rifle ni ka-sniper Wet. Ayan. So isang dosenang pellets skopeta 0.22 pellet. Meron siyang reducer, napakaganda. Ayan, 0-0. Napakaganda po ng pagkagawa ng ating reducer. Lahat po ito'y dumaan sa quality control. Kaya yun po, depende po sa nagamit. Kaya kailangan po natin may enough tayong kaalaman para sa paggamit ng ating air rifle and accessories. So ano po, unbox po natin ang kanyang air rifle. Ayan, nakabalot pa kung nakikita nyo. Bukod sa nakabox, nakabalot pa. Napakagandang air rifle ay Sniper Wet. Ito na yung first collection. So ito yung kanyang bat or kulata. Yan. Napakaganda kay Sniper. So sana ay maging masaya ka sa iyong pa-birthday, sa iyong ka-arawan kay Sniper Wet. At ito yung kanyang barrel, trigger, punk. Kasama po siya rito. Yan o, tuwid na tuwid. Napakaganda po ng pagkakagawa. Dumaan sa quality control. So yan, ikabit natin sa kanyang kulata. Kung makita natin pag naka-assemble. So mga ka-sniper, yan. Make sure guys na huwag nyo iwawala yung screw. So hindi na natin siya masyadong hihigpitan dahil i-box din natin siya mamaya. Wow! Cup sa pole. Yan mga ka-sniper, make sure na walang load na pellet. Lalo na pag may tao sa inyong harapan, huwag nyo itututok ang air rifle. Always remember, always safety mga ka-sniper. Hindi po sapat yung marunong lang tayo gumamit ng ating air rifle. Ang importante po ay alam natin ang mga safety procedures and precaution. Yan. So, hindi siya nakakak. May safety siya. Safety on, safety off. Okay. So, remove na natin. Mga sniper, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Sana ay palagi kayong sumuporta guys. At para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe guys. Para tuloy-tuloy pa rin ang pag-upload ng ating mga new videos. So balik natin dito yung screw, make sure para pagka pinaship natin sa ating ka-sniper ay nandito yung screw. So balot muna natin. Balot natin.
Kaya meron tayo nakabalot na Manila paper para hindi siya magasgas. Hindi aari yung magkasama lang sila sa loob dahil para mas maging masaya yung ating mga ka-sniper ay iniingatan natin yung kanilang air rifle collection or yung magiging collection. Dito sa atin sa Cavite, air rifle ay hindi sapat yung okay na. Wow! Kundi dapat ay okay na, okay. Ayan, so nakabalot na guys. Sabit natin yung tali. Lagay natin yung reducer sa loob. Yan. May sniper wet nasa loob. Ang iyong reducer. At ang iyong pellet nasa loob din. So, yung hand pump mo ay nauna na. So, magagamit mo na ito kay sniper wet. Basta ingat lang sa iyong paggamit ng iyong air rifle. Yan. So, tatalian natin yan bago natin tapean mga ka-sniper para siguradong hindi makakalas o mabubuksan. Yan, doble para sigurado guys. So, ito na, kay sniper wet ang iyong air rifle collection. So, abangan mo na dyan sa bahay nyo. Ipapaship na natin to sa'yo. Maraming salamat guys. Shoutout sa inyo mga ka-sniper. Salamat sa pagsuporta. Good night. God bless. Good evening mga ka-sniper. Nandito tayo today para sa shoutout natin sa mga ka-sniper natin dyan. Na si Sniper05 from Cavite. Shoutout sa'yo. Yan. So, shoutout din sa ka-sniper natin na si Jesselu Villanueva from Bukidnon. Yan. Shoutout sa'yo ka-sniper. Gayon din sa ating ka-sniper na principal from Surigao del Sur. Shoutout sa'yo, Sir ka-sniper Alan Barrete. Yan. So maraming salamat sa inyo mga ka-sniper sa walang sawang pagsuporta sa atin YouTube channel, Cavite Air Rifle Sniper. So shoutout din sa ka-sniper natin na si Mar Tiksay Fish Hunting. Shoutout sa iyo pare. Yan. Gayon din sa ating ka-sniper na si Dimple J. Ogahayon. Shoutout sa iyo ka-sniper. Yan. So, gayon din kay Axel M. from Negros Occidental. Shoutout sa iyo ka-sniper. Yan. So, syempre shoutout din sa aking kumpare na taga QC, si Jomari Castrens. Shoutout sa iyo pare. Yan. So, magandang gabi sa inyo mga ka-sniper. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Thank you for tuning in. So, stay safe guys. Always pray and God bless everyone.